Good luck. Sandam din ito. 2 points. Yan. Kamu akong try ni White ka? Kamu akong try ni White nila? Dami pa. Tapos ika, Dami ko. gani. Yung logo kayo nga inaawat siya. Awan sa White. First foul. And to shoot. Please, makalikan. Dami ko lang try. Si Charles, talaga si Sulat. Parang si 1-4. Buyet. Yan. Sino ka? Hindi, kung mo. Ano ito kung karoon mo? Trano na ako sa suwa. Tangkad. Hindi ako. Foul. Ay, Jerome ka pa madali eh. Pero nung pangatribit mo. Sino po niya, Jerome? Tangkad. Si Third. Third si Kano. Team na mo na. Yes, Dre. Ay, ano, ayaw pa na ako. Kamera, hero. Later lang eh. 2 points. Good guys. 3-4. Yan. Ito rin lang. Let's find the your ano. Second foul. Ha? Wait lang, wait lang. Score 3-5. Yan. 7 minutes. Don't. Logan, Asa? Score 4-6. Yan. Five, six, Dian. You don't have friends here, you don't have friends here. All people is watching basketball. Did you see that? 6 minutes. And then you play yung badminton. Yeah, that's for the girls. Tingnan mo guwapo. Foul, Dian. 4 foul. Kaya home lang na yan. Here yan. So, ito ito naman. Kaya inos. And to shoot. Kaya inos ko lang. 6-all. Mga antay, ano pa ako na checking the video. Dulat tayo hindi ko yung video niya. Ano na? Ano? 5 minutes 30. Yan, meron yung patong yun. And to shoot. Oh, we have a tournament here. Oh, they're playing here. Other people there. You can play here. Time out. 5 minutes. Isa lang ko. Oh, isa lang. Ano. Namo na. Pwede na lang. Sana. Mas naman pang sa Pitals. Sana, pero matapos ng tribute, di ba? Dugay dito. Dugay pa. And to shoot. 5 to shoot. Score 6-all. And to shoot. Ay, ganun. Ah.
siyempre, ano mo, kapoy daan. 6-7. Sobra. Flores. Damo tayo sa mga intra. Kung libogan na ulo ni Yob Gabi. Pero siyempre, 16 kasi matri on pro. Pito na subong, 8 na lang. Pito, 8 na lang eh. Eh, wala ano mo. Duwa tayo ka bracket. Kaya tayo din sa wag, hindi na ako makunta na mo. And shoot. Sira. Dipindi mo na. 5 to shoot. Dipindi mo na. Hindi mo, wala kang Right? Dire? wala mo na. 7-8. Flores. Bigas mo mo. Diba? 10 to shoot. Ah, kuya, wala sa gamay niyo. Dadlo, pinakawait na lumipat. Basket count. Overtime. Score 8 all. Wala. 3 minutes. And to shoot. 5 to shoot. 1 point. Score 8-9 GR. And to shoot. Ah, magiging to. Hindi na log. 2 minutes, 10 seconds. And to shoot. Sunod na rin mo, tanda rin sama. Score 9 all, last 2 minutes. And to shoot. Kung po wala ito sila sila. Wala rin din yun. Score 9-10 VR. 1 minute 20. Hindi mo nila. Hindi mo nila. Penalty na. Wala pa rin din yun. Arias penalty. Sir, doon sige ang dot ng Maria. Pero 1 ulan? minute. Ayun. Ayun. Well. Well, pulay ka, Bel. Tagulan, guys. Tagulan. 50 seconds. And to shoot. Oh, 40 seconds. And to shoot. 30 seconds. And to shoot. 5 to shoot. 25 seconds. 20. And to shoot. 5 to shoot. 11 seconds. And all, 11 seconds. 10. 5. And all. Break. 2 minutes.
Michael versus Budong, ready na. Ang mga mag-film natin. Ready na ba na? Wala pa. Si White pa na yung magbango. Sige lang. Wala na eh. Gabot lang sa ikan, pangal na yung bulit ha. Just wait lang. Ako na kayo no? Sa ako ito mo. Okay. First two points win. Ayun lang ako. Asa ka po? Labi mo. Kung sa reply sa mga. Just ikaw. 10-0. 5-0. Iyang banga mo ron? Sa dito sa pedal. Tapos kung tawag yung di utol. Tapos Ano, mga ano kayo, ha? Ate mo tayo. Iyang banga dito rin bre. Okay, bakit mo na yun? Pag hindi mo Pero nga na yung buget. pero gampang ito bre. Gampang nila. Kasi pero sinusuwa ko rin. Pero may team ka ba dito ito? Kaya kung wala ka team ko, ako na kayo nabalas na niya. Eh kung wala ka ng team, eh mga upod ko nga gampang sa rin, hindi baka alto kay... Hindi mo ko tayo yung team, kasi si Toyod na, Toya mo kayo. Ang pangalan pa ka na eh. Ano kayo, Dasig mo lang ko, no? Eh kung mag-back out kami, wala yung team na, wala pero kung mabulto dahil sa karo niya, sabon ka lang pang eh. Sabon ka lang pang araw eh. Pati gayon lang. Kung magsugot sila eh. Para mga kagayon lang sa katin. Eh kung hindi, tiga magiging team wala din. Wala mo lang yan. Okay, tutuyab lang ah. Ha? Oo. Pero po sila biswak ka rin mo. Eh, kung mag-back out na, wala din team di, wala din. Wala lagi team. Bang kasi ka rin. Oo, pwede man. Iway ko yan dito. 10-0. Dalawa. 5-0. Das kila mo tang di. 10. Sino? 5. Pag nila lapos rin na. Kasi lubon. Tidang mo na. Oo. Katla. Ito na bata pa. Sinundo. Sinundo na. Kaya ang nagaya na sa buong SUI. Kulang nila. We are